Naasahan naman po na ilang cottage owners sa bahagi po ng Tondaligan Beach ang pagdami ng mga beachgoers lalo na sa nalalapit na araw ng mga puso. Ayon sa kanila, magandang panahon ito para sila ay kumita kasabay ng nalalapit na ring umanong summer season. Maaari makapag-avail ng cottages sa halagang 500 pesos at maaari namang gamitin sa buong araw na pagbisita ng mga lokal at dayuhang turista. Maaari naman itong umabot ng higit 1,000 piso depende sa demand, lalo na sa mga araw ng holidays at iba pang pagdiriwang at kapistahan. Oo, yung mga kabataan. Magkano po yung ano? Wala, mura lang pag kabataan. Mga minimum namin, 500, ganun lang. Depende sa oras. Pero hindi naman kayo magtataas kapag ka Valentine's Day. Hindi, pero pag tutuusin kasi parang holiday yun, mahal, 1.5. Umanong mas mababang alok na presyo ng cottage para sa mga magkakaibigang kabataan na pasok sa kanilang budget. Ang ilan naman umano sa mga kabataan ay hilig ang pamamasyal sa tabing dagat habang kadalasan ng kanilang mga customer ay mga pamilya nagsasagawa ng reunion o salo-salo. IFM News. IFM News. IFM News.